sa Dumaguete. Wala to tawag na si Boy Tapang. Yo, mga intro Tapang to ginagalit niyo ko. Nangihingi ako. Og tawag mo na to ato ang kuanday ato ang sa kauban gawon mo mukbang ini si Al Murati 2.0. Bye. So labi yung pagkaon diri. Labi yung pagkaon diri sa Rayo Sushi. So wani mo diri at bang naman sa Tiki Rayo Sushi. So at Dumaguete. Dumaguete labi diri wani pagkaon. So ako pati lang ani magdala stick ani kay sa drums na siya. Tupik na yan ako nga Sa taga ko tupik oh. So karon magkaon mo pare mga pare. So nagkalimot sa pag-like o pag-follow kaya Al Murati 2.0 sa Juan. Okay, Boy Tapang. Official media. Magka-try tayo kayong gamit ng Korean. Mag-Korean tayo ngayon. Wala ko siya Korean sa Paano daw gamitin? Ito slow. Ganyan ito slow. So, So, so. kung gano'n ako kaon ng mga pare. So, gano'n ako ni. So, mga ano yan eh. Okay, bawan. Ako natin ni Bawan? Sorry. Derek, abinong Derek niya kwan. Sa Rayo siya, Japanese ang pagkaon diri. So, karon mo, nakin Japanese ko may Tapang. Oh. Yaw na nito intro may Tapang to. Kung lamig kayo. So, mga gidala naman siya diri kay isod ka pangitawang pagkaon. Aram din diri. So, Di ko ba lang gawin sa stick? Ako lang kamutol na ako ni. Grabe, napakasarap ng pagkain nila rito sa Rayo Sushi. yeah. Japanese food. Pagkain lang, ganyan nila lang. Yeah. Nami dyan. Ayun o. Ang sarap. Nami kayo. Ano? Tuna. The tuna is so good. When I tasted it, it's like 3-year-old fish. Yeah. Ano, kumpay? Ano pangalan nito? Kaway platter. Party platter. Kay Batal. Napay shrimp at Wala sa planeta namin to. taco. So si taco shrimp tempura na diri namit di kayo. So kung ani mo diri, kung ganahan mo pina Japanese ang kuan, pagkaon, wala siya mong kanon ninyo. Oh, di ba? Nami kayo dyan. Ako Japanese ko sura pero ako ang kuan, kasi Japanese sa pagkaon kay kinamuta. Kinamot ha. Kayo. Kinamot ha. Kaon kag imo wala. Kinamuta. Kara. Kinamot ha. Boy Tapang dili siya kumpay. Lai man tong kumpay namon gid akong taas. Kaya ang yan, napagkambing-kambing ko. Tapang, suggest na mo ang wasabi. No, sabi. Nami kayo ni. So ito mga katapang, Sabi. papatikimin nila tayo ng wasabi. Wasabi, ayan. Wasabi, wala wasabi. Lagi ang sarap. Grabe, amoy pa lang. Nangangamoy na. Masarap. Ayan, wait lang. Kanang green. Ito. Ang green. Kamaya lang. Ito ang green. Kunti lang. Butang ano? Ano na? Butang naman na ani. Ayan, masalsaw. O practice na kaon nga idani ka para mo to sa gawa sa kaon tayo dito magdurante. Mo nang halang mo nang sili-sili sa hapon. So mga pare, ganahan mo diri pagkaon. Sensya kaya ako rin social dire. Na-prank tayo, napagkaangahan pala nito. Pero, visit lang sa akin to. Hindi ka kaya ng iniriya ko. Bondon na. Kala ka ba ito yung pinakaangang nila? Wasabi. Eh, para lang ginagawang dessert. Hanghang ba? Hanghang. Ayan, hindi ako nayak. Subjoy lang yan. Kuya ka? Kuya ka maloy? Okay. Grabe mga katapang, napakalupit ng mga pagkain na dito. Lamig. Kapalupit ng pagkain dito. Parang ano? Parang Japanese. Sa Rayo Sushi, diri sa Dumaguete. Dumaguete, oh. Alright. Rayo Sushi from Dumaguete. Madali lang hanapin, no? Malalapin. Tikman nyo naman tong wasabi. Wasabi, wala ko wasabi na. Tikman nyo naman. May nang nilalang kayo. Tikman nyo, kahit konti lang. Suba kayo lugo po. Kahit konti lang. Konti lang. Baka mahangang yan. Parang namatas ka na. Tikman nyo. Para legit talaga na maanghang talaga. Talaga? Alang dyan eh. Alay, mga may nang nilalang. Iso pagkaharang. Lami, no? Lami. Lumaak. Magluruwak.
So mga mga pare, kung nahamuhan niyo sa Rayo Sushi sa Dumaguete, visit mo din sa Atmos sa Tiki Bar sa Dumaguete. So kompleto lang ko din na kawing platter, na party platter o kaning shrimp patipura o kining sushi taco. So ganahan mo dire, anila mo dire. So salamat sa paglantaw nga pag So yun na mga makatapang, napakasarap ng mga pagkain nila. Dito lang yan sa Rayo Sushi sa Dumaguete. Rayo Sushi! Okay. Rayo Sushi. Alright. So, salamat sa paglantaw. Bye-bye! Ikaw? Actually, nag-order akong food tapos kalit lang sila nag-vlog sa mga ipang order. Ay, sorry, sir.